akala natin, sabi na, mali yan, but we love joining them. Kaya sinasabi ng ilan, bakit ayoko na maging Kristiyano? Kung kailan ako ng Kristiyano, ang higpit ng Kristiyano dyan sa Jesus Miracle Crusade. Because we enjoy what is in Sodom and Gomorrah. We enjoy what is the life that we have in Egypt. We enjoy yung mga bagay na alam nating ayaw ng mahal na Panginoon. Basahin natin Kawikaan, Kabanatay 8, talatay 13. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, ang pagkatakot sa Panginoon ay pagtanim ng kasamaan, kapalaluan at kahabugan at masamang lakad. Wag ang masamang bibig ay aking ipagtatanim. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng English, mga minamahal, the fear of the Lord is to hate evil. Lahat ng namumuhi sa kasalanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag ikaw, mga minamahal, ini-enjoy mo na kung anong meron ng kasalanan, hindi naman ako gumagawa niya. Importante, enjoy lang tayo. Tingin-tingin lang tayo. Amen? Remember Lot's wife. Hindi niya ginagawa, pero ang puso niya malapit sa kung anong meron ng sanlibutan. Ang sabi diyan, if you fear the Lord, you have to hate evil. Ayawan mo talaga ang masama. Amen? Amen? Yung pride and arrogancy and the evil way and the forward mouth do I hate. Sabi ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ito ang dahilan kung bakit magsabi man ng mahal na Panginoon sa oras na ito, rapture na. Ngayon sa oras na ito, lahat ng gustong masama sa rapture, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng gusto ng langit, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo ba? Mga minamahal? In your heart. Kung ngayon, mga minamahal, magka-rapture, mga minamahal, are we ready? Are we really excited to have that heaven promised by God? Amen? Siguraduhin mo sa sarili mo yan, mga minamahal. Dahil si Lot, asawa ni Lot, mga minamahal, dahil sa kanyang asawa, kanyang mga minamahal, talagang nandoon that desire na sila'y palayain ng anghel. But still sa kanyang puso, there is that portion. Meron siyang portion na sinasabi niya, anong meron doon? Amen? Kung ikaw, kapatid, sa oras na ito, hindi ka sigurado dahil ini-enjoy mo na kung anong meron ka sa mundong ito, hindi mo na hahanapin ng kalangitan. Sasabihin mo, in earth there is heaven. Wala pa po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Ang ilan na, sabi nila, there in earth there is heaven. So dito sa mundong ito, may langit. Kaya ayaw na nila ng langit na darating. Amen. Bakit? Ang dami na nilang mga bagay na dala-dala nila araw-araw. Amen? Pero bakit, ano sinabi naman